Ayun mga kalingap, dito tayo ngayon sa karin na Kuya Ram. Gusto po natin mga kalingap, update po doon sa kay Kuya Ramil. Kaya po nakakatakot. Update po natin yung kay Kuya Ram. Mga kalingap, nagbigay po tayo mula sa mga sponsor na 30,000. At ngayon po, kamustahin po natin. Diyan si Nanay. Opo. Opo. Oh, wala. Nay, kamusta na, Nay? Alauna, Kamusta na? ay alas 2 garo ako nagpunta dito. Buti na lang nagpunta yung anak ko. Ano nga ni po na kasalukuy na sa ICU po si Sa ICU. si Ramil. Bawal po siyang makuhaan doon. Ha? Video. Ay bawal. May ano baga po doon. May problem. Hindi po na nga rin. Nasa Sabi ICU. nga po sa Kamusta na akin, po na? Try na siya. po na pa-MRI na. Tapos yun, linggong alauna imedya. Hindi ko pa sana yun madadala. At sabi ko nga may okasyon dito sa Kaso inabot siya nung linggong alauna imedya. Hindi na napupundo, grabe. Laging Parang issue. pinaragat na niya yung labi niya. Oo. Kaya yun, dinalamin na. Tapos yun nga, pagpasok namin, yun, insigida, inanuhan siya agad nung ay wala man palang gamot pala dyan sa lahat pili. Pabili ko doon sa anak ko, 2,000, ubos agad pag So naubos po yung parang kabibili ng Opo, naubos po yung, may dala may dala akong 10,000 Alvin doon sa ko nung linggo. Inabawasan agad 2,000. Pagka umaga, resita na naman, 5,000 na ubos agad sa ako. Diyos ko, garo kinakakanbaga dito. Tapos yun, chinik up na, sinakat na kami duman sa kinuha na naman siya ng dugo. Dinala na naman namin kay, sabi nung ay wala po ditong dadalhin po ninyo yun kay Vicente. Yang sa dugo po, nagbayad na kami ng 2,600, ang binayada naman. Puro resita. Dahil nagpupundo duwang aldaw pa lang ang hanggang sa otro aga na naman, iyon na naman. Na naman. Tapos kagabi, kahapon sabi ni doktora, Nanay, i-schedule ko na po yung anak mo. 23, ang operasyon ni Ramil. Sobra na pong laki ng bukol ng anak niyo, sabi sa akin. Sa 23 ngayong December. Sigurado na. Kanina ay kagabi, pinabakal na nga ni ako nung nurse. May dala akong 7,000. Ang halaga nung nabili kong gamot. Kala ko ando na yung panggabos na magagamit sa pag-operasyon. Saan po yan? Sa operasyon po yan ni Ramil. Bilhin nyo na po yan. Kailangan na po yan sa sa ICU. Sige po, binili ko. Naghahalaga ng 6,700. Kaya, ngayon sabi sa akin nung may kulang pa po ito na itong dalawa, wala. Sabi ko, ay kala ko nandyan na po lahat. Hindi po, alin po dyan? Ito po ang pinakamahal. Ay, naghanap po ako, wala naman po doon. Sabi sa akin, pagbalik ka po doon at wala man pating yan size. Tanong ko doon sa ICU. Pagtanong ako, sabi ko, mayo daw po kaining gamot na Nanay, yan po yung pantahi. Wala daw po doon. Kay doktora po yan igwa. Sabi ko, ay naku, kulang nakako ang kwarta ko. So kay doktora pala. Opo, kay doktora pala po yun. 5,000 ang halaga. Yung isa, para baratuan to, yung pero yung pinakamahal yung Diyos ko po, paano daw ito? Para nangutang na nga ni ako, Albinta, yung naubos ng gastos. Pagpa-MRI namin, may 21 milang na gastos. 21,000. Oo, dahil 16,000. Hindi kami sa sinasabi kong 12, hindi kami nakaano doon. Kasi pababalik-balikin pala doon. Kaya doon kami sa yung solution na doon. 16,000. Buti nahingi ko yung sa Crudo, sa Kapitolyo, tapos pabigay man ng 40 liters, 20 liter na kalibre ako sa gasolina.
yung panggastos lang. Oo. Nagbigay man ako doon sa driver, kay kagapos pa. Bali, hospital na nasira, may nasida, may pinaayos siya. Yung gastos pa namin. Kasi nga, inatada, tinagama ko na nga pag-ano, lagi ako babawasan ng, nagduma naman pa naman kay doktora. Tapos, nung nga punta kong yun, wala na nga akong kwarta ngayon, yung pag-abot ko dito, pinarapudan ko sa mga ate ko. O, ganito ka po, opera na ako si Ramil, wala ng kwarta. Ay na mama si wala na, o yan. Yan, kapos si mga inano ko. Nagtara ko sinda, si ate ko ng 3,000 ako ng 3,000 sa sinukuhan. Si ate ko, si kaliko ng bali, city sa bali 13,000. Natatada na lang ako ng 1,500. Saan ko doon sa daw, sabi nung kay doktora. Ngayon, nagpunta naman ako doon sa clinic. Wala naman si doktora yung ang nandun, secretary. Ano pong kailangan? Sabi ko, sana po tangan ko yung may awang ko po. At kasi dapat nanay kinukumpleto. Wala man ang po ako. Pinulang na po. Oo. Ay, balikan na lang po. Hindi na ako nakabalik. Sabi ko, maray pa magpunta ako sa Mercedes. Naalaala kita. Mahagat siya ko. May dagdagan o galing kay Salamat po, mga ka-suklay yung pantay. Yan lang po ang napamahal. Wala man ang may babalik na kayo. Ginastos kasi nasa public hospital naman yan. Sana nga po sabi daw po i-refund. Re-refund pa niya na. Wala nang ngayon albit, lahat na bili, lahat na po bili duman. Sabi ko, ba't po ganun, maigit pa nung ay wala po tayong wala nang stock, wala na tayong food ngayon. Kaya bibilihin na muna nyo. Pero ang paglabas nyo naman, no billing. Yun ang sabi. Yun magagastos lang kayo. May re-refund naman po yan. Okay. Sana man nga ni ma-refund na kulang kwarta na sa mga gamot ni Ramil. Sabay-sabay din ang problema. Ako naman na-post ko yung sasakyan. Salamat po. Para kay Kuya Ramil. Salamat po, Ma'am Lolita. Ma'am Lolita. Ayan, dagdag So, pa. na po ang pantahi. Tsaka, syempre, ito pa rin po mga kalingap, kailangan pa rin nila ng financial. So, yun, welcome. Isa pa po yun. Welcome pa rin. Bili nila ako ng pagkain tayo hindi na nirarasyonan. Pero si Kuya Ramil po, kamusta si Kuya Ramil? Ano naman po si Ramil? Gising na siya. Maayos na siya, ano na siya. Kaya lang naka-NGT siya ngayon. Ano po yung NGT? Yung sa merong oxygen. Sa pinapadaan yung mga niya. Ayaw kasi niyang kumain. Tapos, hindi siya natuturukan. Kaya yung gamot niya, pinapadaan. 3 pag ako na siguro nun. So, May bakali naman nga ni akong gamot. Sabi ko mamaya na. Binabantay ko lang si Aki ko duman. Ayan po mga kalingap yung update kay Kuya Ramil. Nasa hospital siya ngayon, nasa ICU. So, ngayon po ay sa 23, operahan na siya. Schedule po. Pag-pray po natin na maging safe si Kuya Ramil, madugtungan pa ang buhay niya. At welcome pa rin po sa gustong maghatid ng tulong dito kay Kuya Ramil. Ipapaabot po natin tulong po ninyo para madugtungan pa po yung buhay ni Kuya Ramil. Wala pong ibang magtutulungan kundi yung mga tao na may mga mabubuting puso. Maraming salamat po. At God bless po. Maraming salamat po. Sige, Nay, at manuwagan ka, Nay. Baka sakali Sa mga sumusuporta po sa anak ko, sana ako po humihingi ulit ng tulong sa inyo kasi po, kailangan po yung anak ko sa 23.
yung ano naman po ninyo sa akin, wala na ano ko na po ng gamot. Kulang pa rin po. Pero salamat po dito. Ano na po ito. Kakatulong. Sige, Nay. At makatatag, Nay. May awa ang Panginoon. Lagi lang tayo manalangin, may awa. Diyan ang Lord, na hindi tayo binibigyan ng Panginoon na pagsubok na hindi natin kayang lampasan. Sige, God bless, Nay. Magpapaalam na po Sige tayo. po. Salamat po sa inyo.